IFM News. Hindi po, maraming walang trabaho. Maraming nagigit. Marami pa rin walang trabaho. Oo. Sa dami rin naman mapapasukan trabaho nila, kaya yun, pwede na rin. Oo, tagal na. Tiyaga, konting tiyaga rin, kahit ano, meron din. So, tier pa. Hindi maraming may trabaho, maraming wala. Dapat sana magkaroon lahat para wala nang tambay sa Pilipinas. Pwede man ito, tatanda. May ni nanananin ko, dapat trabaho. May ni mananam na trabaho to. Ito din, ako ni man niya tayo mga dan. Nagkaliwala yung trabaho. May ni mananam na trabaho. Oo. Kasi, tingin ko, kasi nakikita ko sa TV na hindi dito sa atin kundi sa ibang lugar na maraming mga vlogger, binablog nila tayo. So, it means, binablog niya tayo, it means na something different na dito sa bansa natin. Kasi bakit nila tayo ibablog? So, ibig sabihin, sumisikat ang Pilipinas. Kaya dumadami, yes, of course. Pati yung pagbablog, pati sa pagbablog, kumikita sila Kasi maraming nanonood, maraming interesado. Lalo na yung doon sa mga fisheries, lalo na yung kasama ko, kalibin ko, lagi siyang nanonood nun.